Hindi lang umano tuwing tag-init nababahala ang mga magsasakang sina Andre at Pedrito sa mga peste sa kanilang sakahan. Dahil kahit tag-ulan na ay nangangamba sila dahil sa pesting daga, rice at black bug na banta sa kanilang mga sakahan. Ayon sa mga ito, tuwing tag-ulan ay mas mataas ang tsansa dumadami ang naturang mga peste na hindi lang sumisira sa kanilang sakahan, nagpapababa rin umano ng kanilang ani. Yan lang. Kada ako lang nag-aano, arogan marawat ang panahon. Si mga dumarapo, kadakol. Iyo talaga. Mga insekto kadakol, mga lokton, tayangaw. Ang argan diyan nag-iiris ta mga kino sa arog kayo no, mga labot. Tayangaw po sa black bag sa kayang mga kino arog yan. Yung malang po ang igdi, ang pistik ang pag-uma. Ay po, ini-spray man lang ng mga sa insekto. Sinusubukan pa ng news team na makuha ang pahayag ng Department of Agriculture tungkol dito. Ngunit laging paalala ng ahensya sa mga magsasaka na tiyaking insured ang kanilang mga sakahan para may makuhang indemnity sakaling salantahin ng peste o kalamidad. Sam Alano, CSN.